Good morning guys. Ayan guys, may nakaprepare na akong mais at grapes and papaya. Ayan, binili namin kanina. Kanina nagsimba kami. At bumili rin ako ng apple and mango. Ayan guys, ito muna habang nagluluto ako ng tanghalian. Ayan guys. Ayan guys, nagpa-boiled ako ng macaroni at gagawa ako ng macaroni salad. At eto pa, nagluluto na ako ng aming ulam. Ayan guys, sinigang na buto-buto. Ayan. Ayan siya guys. Ayan guys, nagluto rin po ako ng hipon. Yung para sa isa kong anak na favorite ang hipon. Ayan guys. Yummy! Yummy, yummy, yummy! Bango ng amoy. Sarap. Ang bango-bango, kakagutom. Yan guys, kain tayo guys. Tapos na ako magluto ng pananghalian. Pero nag-ready na ako ng gumawa ng macaroni. Macaroni salad. Kain tayo guys. Yan guys, yung gagawin kong macaroni salad. Yan. Dito ko na nilagay guys kasi para diretso na nilagay sa freezer. Mix-mix ko lang yan guys. Meron bang kulang? Mayonnaise, tsaka cheese. Wala pa. Tsaka condensed and creamer. Ayan guys. Mix-mix ko na guys. Dali mo na guys. Ayan guys. Di pa masyadong nahalo yan guys. Pinapakita ko lang. Asan yung juice natin? Nasa rep. Ayan guys. Oh.